Ikaw, matulagpas yun, oh. Sobrahan yun, oh. Ang taas na kasi kanina. 13. Ay, na. Pinapay na naman yan. 14. 15. Hello? 15 na lang. 20 yata. 16. 20 yan. 17. Ilan ka? Mas nakakatakot ko dun sa ano dapat sa gitna ka umupo. 18. 19. Mas maganda ka sa unahan para challenging. Nakakatakot kaya. Maganda nga yun. Yeah! Sinibigo ka kanina. Gusto ko yan. Ba't yung iba tumatayo, oh? Ano yun, tumatayo na yun? 22. 23. Baka susuka ka dyan. Parang nalakas lalo. 24. Lalo na hina. Kanina. Basta kayo. 24 lang. 25. Ito si Kylie, oh. 6. Hindi ko masyadong gusto. 7 na lang. 30 yata. Si Kylie. 28. Bunso. Ay, walang nanonood. 29. 30. Shout out po sa ako mga sangkay. Ayan. At nandito 30 tayo baba ngayon. na. Nandito tayo sa piyesta ng 30 nakababa na sila at 30 sakto. oo. Saktong tigil. Kasama pa po. Oy, nang ano yun, dati siguro mo tumatlo. Walang nanonood sa live. Mga tulog na ata. Tulog na natin. Sa ano ko ito, sa isang Waraynan channel ko ito, eh. Siguro kasi may ata. Madami. Amoy, Ayan, amoy balot na amoy balaw. ah. Ano? Siyempre, may bagoong ibalaw talaga yun. Amoy alcohol ba? Halo-halo. Ano? May pera pa. May bariya ay. Isa pa. So, grabe ah. Para malaman. May labi. Tambay ko yung sa cellphone ko para may naman ng viewers. Lupot sa akin na ito. Pista. Hindi ko na mag-view naman. Ito lang. Pero pag dito yan sa isang channel ko, sa amin, ayun o, sa Jomar Official. Viewers. Baka sabihin ni YouTube ko lang naman ako. Nanood ako May dun. load yan. Hindi ko alam. Baka. Ano nga, waray? Subscribe nga ako, April. Ano nga yun, waray-waray?
Sa Waray. Sa kalapit kita ano eh. Waray. Wala pala ako. Sa Waray. Wala Kawaray. akong load. Ito nagkasuspect ko. Ito, waray cha. Cha. Hindi, Kawaray nun. Kaso may anong tawag nun? May kadis. May Dash. dash. Binago mo ang password mo. Teka, may cosmetic. Kawaray TV, kawaray. Ito yan, Kawaray nun. N-U-N? Oh, N-O-N. Jomek. Kung Ano naman nalabas kuya? sa Saura Family 7. Yan mo. Alam lang. Ay, kawaran. Ganun ba? Oo, sa ganyan. Play mo muna yung ano. Yung tumigil sa'yo. Kita na baba. Lakad ka sa wala natin matapos tapos yung babae nakaitim. Tatambay mo Siyempre kaya. kasi takot marko nakatricycle ako Yung si Kali. Kali ba yan? Ika ng subscribe. Dito naglalakad ako. Subscribe mo na? Naka-subscribe na yun. Sin mo na lang. $30 kaya ate ang ano yun. Manood ako. Kawaray mo. Madali na siya i-ano. Isang click na lang. Pwede ko ba i-share ang live na to? Ang labo kasi tingnan mo. Ang labo kasi parang may nagpapailaw lang. Comment kasi. Hotspot. 6 views now. Ganun mo kaya dun pakita. Ganun mo kaya. Sabi na kayo. Sabi na watching. Thank you for watching. Nababawalan ba yan? Nakaharang.
anak, share mo link, di ko makita ng mga mami at ate nyo. Ano ko? Kasi ito pong gamit ko na nag-live, itong cellphone po na nasa messenger. Kaya hindi ko po ma-share. Ipasyal mo kaya sila dun, oh. Doon sa mga paninda. Diba? Pati mo, i-share sa kanila yung paligid, no? Kakalakad-lakad tayo. Kasasara lang po ng ano namin ng store, ano po. Kasama natin si Lens Vlog at saka si April. At saka si Roniel. Si Roniel ay nandun nagkakain ng mangga. Let's go, Matipaw! Tapon mo na yan. Gilid. Kailangan pa kumana sa iyong smell is good. No. Mensit ba? Mensit. Smells good. No. Mensit. Ano ba meron ngayon dyan sa Palangana? Ano po ito? Peryahan. Meron po ang peryahan dito. Ano na po kasi dito ay sa Pasko na sa Pasko. Fiesta na sa May 9. Nasa may color game daw sila. Dami ng tao dito. Nasa kaya si Roniel? Fiesta pa dyan? Opo, ano dito? Sa May 9 fiesta po dito, Ate Agnes. May 9 ba fiesta dito? May 12:30. 12. 12:13 pala. Kala ko 9. 9 di ba ang eleksyon? Pagkatapos ng eleksyon. Basta, nung bayan na ka pala. Daming tao pala dito pag wala nang pandemic, ganito na yung Di ba dito kuya, mas marami pa dito. ganito pag fiesta Sa talaga. kuya din. Pag fiesta talaga. Nainganyo ako sumama at gusto ko ma-enjoy din yung fiesta dito at yung perya. May mga color game dito Ay, at nakakatakot dun, no? gusto nyo sumakay doon? Ako. Sigurado ka? Sama ka. Ay, ayaw ko. Dali na. Sama ka, dali. Ang dami pang nakapilaw, tignan mo. Sama ka na. Walang nasa kigano sa gitna. Wala nga. Sa dulo. Kasi nga i-challenge kapag nasa gitna kuya. Mas maganda sa magkabilang tulog. Si
Si Roniel, nasaan na kayo? Sakay natin. Afraid ako sa Ha? takot din ako kasi. Hindi, sabihin mo, wag masyadong lakas. Kasi po kapag. Sabihin mo sa operator, wag masyadong tapakan yung Si Roniel, sakay natin dito si Roniel. Nasaan si Roniel? Ha? Pero niya tasay. So, wala na ka dito. Ako din naman. Shoutout po sa aking team, kapamilya po na nandito sa aking live. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Dito po ako nag-live sa aking second channel dahil ito ay piyestahan. Ay malapit piyestahan at saka po ito. May after mo mag-live, tawag kami ng mami mo na. Sige po ma. Bali Tiyo. Miss Tiyo. Bali magpe-prepare na po ako kasi sa sa linggo babiyahe kami Maynila. Sama po ba natin si April? Sa aking team kapamilya, si Lens Vlog ay gusto sumama sa Maynila. Masakay daw po siya. Sa ganun. So, April, gusto mo ba sumama sa Maynila? No. Si Roniel gusto rin sumama sa Maynila. Mamasyal. Joke lang. Mas maganda niyo sa isang Go, sumakay kayo para masaya. Ay, sabi ni Mami si, nandito si Mami si. Mami si, Ang 50 yata, ang bayad wala na yung pera. Dubling na natin. Nagpunta lang kami dito para magpahangin nagpasama ako sa kanila. Sabi ko, punta nga tayo doon sa peryahan at gusto ko makita din yung perya. Masaya pala dito. Bata. Load na ito? Ay, kinain yung load ko. Tiyo, dito ka Tiyo. Di pa kayo nakasakay nan? Si Lens Vlog hindi pa daw nakasakay, Mami si at saka Mami Pina dito. Ikaw rin mo nakasakay? Siya daw gusto ko sa Wala tayong pera. Walang pera. Kapos kami ngayon at ang kinita ng tindahan ay 250 lang. Maghapon na po yun. 150 lang kinita ng tindahan. Mahina yung tindahan. Andito kasi lahat ng tao sa peryahan ay. Kaya pala wala nang tao doon sa banda sa tindahan at nandito na pala mga tao. Sakay kayo para masaya. Ay, sakay daw kayo. Okay lang po ba sumakay kayo? Naka-live? Tara, sakay tayo. mahal yan. Sana. Magana to. Sagot daw ni Sagot daw ni Mami si at ni Ate Agnes. joke lang po. May octopus pa nga po doon, Sama ka para para ramdam mo rin yung hilo. Let's see lo. Liya sa atin kay Sama ka? Ha? I'm not ready. Sabihin mo dandahan lang. Sige bukas, top up ko. Sagot daw pala ni Ate Agnes ang pagsakay dyan. 50, 150 agad. 20. Lang yan, parang nagpahilo lang tayo niyan, tapos sapos na. Pero yung lalaking yun, sanay siguro yun, nasa dulo nakatayo. Bumibitaw pa. Bantay yan dyan. Ha? Bantay yan dyan, kuya. Baka, Nasa gitna, yung mga nasa gitna. parang nagko-control. Sila yun. Nigarilyo pa nga eh. Yun lang, pangit doon. Dapat ganyan, di sila nigarilyo.
Kasi oh, public yan ay. Yun lang masaklap. Yung mga nagbabantay naninigarilyo sa ano. Ayaw ko makalangap ng sigarilyo. Doon ka Yung, sa kanahan. yung nasa gitna naninigarilyo. Tapos yung nasa bantay dun sa entrance naninigarilyo. Dapat mga ganitong public place, maraming tao, dapat yung naninigarilyo. O tara daw, saka daw tayo, pila daw tayo. Tara. Ha? Dami na nigarilyo dito. $500 padala ko bukas. Ay sabi ni Ate Agnes. Mukhang may mga sigarilyo dito. Ilang, price? Ay, 10 pesos. Ha? May 50 po. What? Ay, 40. Akala ko 50. 40 pala. 40 po ang ang bayad. Bilis eh. Ma'am, may ticket po yan. May ticket po. Okay na. Yung sirena ilong-ilo na nakahawak sa ulo. Yung sirena ilong-ilo na nakahawak sa ulo. Opo, namatay, walang signal. Ako lang pong babiyahe, binibiro ko lang po yan sila. Ano, masakay tayo? Ako na lang ma-video. Doon ka lang dalawa. Video ko na. Ay na. Parang masusuka din ako. Kayong dalawa na lang kaya? Oo, nandito pa nga yung kinain ko. Kayong dalawa na lang, kumabidyo sa iyo. Ayun kasi ako. Tapos lang kasi kumain eh. Magdala ka na lang. May plastic daw dito si Tapos lang kasi kumain. Nakatibay siguro yan. Doon kayo sa dulo. So tara sumakay. Ako na lang ma-video. Ayoko, mahal. 40. Kalang ko nga kanina 50 eh. Sagot daw ni Ate Agnes, so papadala daw siya 500 bukas. Mawala tayo. Dahil na sigara niya. Oh. Ito, tama mo. Ito, tama. Nasama ka? Doon?
Doon? Ay puno, hindi, pangatapos ng batch na yan. Mamaya na. Mamaya tayo. Eh, kayo tatlo. Yes, sama ka. Daw ba ka? Eh, bala ka. Basta ka na lang. Yan, daya. Hindi kasi ako condition siya. Iyan. Sana pag hindi ako nakakain. Panorin natin yung ano natin dito. Nakita ko sila Tintin kanina. Sila Tintin. Yan. Baka nandito si Ate Iloy. Maingay po dito. Pila na kayo, kuya? Pila na kayo? Ha? Pila. Ako, bigyan tayo. Sabi, mag-diaper daw muna kayo para hindi kayo umihi. Sabi natin. Yeah! Grabe ah. Suka lang po, di po na. Wala, totoo ka mo. Grabe yung Bila sa baba ka lang pero dudusigaw ka na. Ay parang pag dito ka banda sa gitna, hindi gaano. Yan lang tayo banda sa gitna, oh. Ayoko na bawal sa dulo. Pwede yan. Sa dulo na lang. Ha? Hindi na siya hiling pag nasa gitna ka. Eh, mas mataas yun dun, oh. Mas maganda din niya sa dulo. Para challenging na eh. Kaya nga kumari kasi nasusuka si Fred, dyan lang siya Oo, banda. doon kayo ni Karen din. Oh. Para mababa lang. Ito si Roniel, oh. Excited si Roniel tuloy. Roniel, ano? Excited ka na? Excited ka na? Nagpalod ka? Oo. Saan ka nagpalod? Doon. Ba't di ka nagpalod sa akin? Hindi. Bigla sa ano. Bigla sa tawag. Ay, yung matanda. Sabi ko palod ng pantawag. Pinalod. Ano? Pang Facebook. Meron niyo kasama? Bakati na naman na kayo guys. Sabi ni Ate Agnes. Ay, tapos na, oh. Oh, wala naman sumusuka. Wala nga. Wala nga kasi ano lang naman tatlong ano lang naman. Oh, tara na, tara. Tara, tara. Ah, dami pa nakapila, oh. Tayo mamaya na pala. Dapat kasi pila na kayo. Mamaya na pagkakaroon. Hindi pa nga. Pila lang. Sakay ka na. Sakay ka na. Oh, sabi nga ni Ate Agnes, oh. Nangyayin lang ako. Dali na, minsan lang pati. Kahit nga bata, oh, wala. Hindi nga sumusuka kahit bata na maliit. Mura niya. Mura ako. Hindi na, mabata maliit, oh. Hindi man sumusuka. May babae pa. Matitibay yun. Dali na. Ate. Ano, sakay na? Tara ate. I-off ko na yung live. Ako na lang ma, video. Opo nga daw eh, para daw makasalahan. Bibig niya ako ay hanggang pagbaba. Di pwede mo naman ipatigil yun pag ano. Pumila kasi kayo, paano kaya makakasakay kung di kayo pipila? Naiinip na si Ate Agnes, oh. Ah, dito yung dalawa, oh. Oh, ito na oh. Oh, ito na yun oh. Nandito yung dalawa, ni si Roniel.
Baka tumalsik kasi ang cellphone pag dawak-hawak ko. Bawala tayo ako yung matangin ng phone dyan. Ha? Baka bawala tayo matangin ng phone. Ha? Bawala tayo magkakot ng phone. Ay, dyan? Yan nga, oh. Ayun, Ayaw pwede. mo hawakan mo. Impact ng hangin yan eh. Tapos nakakapit ka ng doon. Baka malaglag kasi. Tapos ang cellphone ko. Videoan ko na lang Mas kayo. malaki pa ang gastos. Tara, magbayad na tayo. Wala na ako po. Parang ngayon. Oh, 4. Magkano 4? Ha? Doon na ba diretso? Pwede na ba dumiretso doon? May barya ka. Ay, paano nga muna ng... Ay, dito lang. Bawa ka muna ng live. Pinapasakay na si Kuya Reniel. Sakay ka na, Kuya Reniel. Sakay ka na. Wala daw bayad. Ano ba? Sakay! Ganda oh. Babayad si Ayaw ba natin? Sabi doon eh. Next time. Ay, libre sana. Sayang ano. Pwede ba dyan lang sa gitna banda? Mamaya na. Sige. Ay, 4 kami. Sigurado? Tara. Baka delikado. Runyel ha? Hawak. Ha? Naka-live to. Ha? Naka-live tayo, naka-live.
isda 40. Let's go. Walang iyak na. Walang iyak na. Tanggalan ito. Kasi April. Ang hinahinga yan ah. Paos ang ano nito. Hilo ako. Nahilo tuloy ako. Grabe, nakakahilo. Parang nagpahilo lang tayo sa 40. Naglalakad na ako. Ano pa ibang games at rides dyan, maliban dyan sa ano. Mayroon pa po. Ito, octopus. Mayroon pa po, may octopus pa po. Ayan o. Kaso wala gaano nasakay. Sabit, upo muna ako. Nahilo ako. Nakakahilo. Sumakit tenga ko. Sabi ng viewers. Sumakit daw tenga nila. Nakatakot. Nasigaw. Nakakatakot po talaga. Grabe ano, parang feeling ko kanina babaliktad eh. Parang sobrang gano'n no. Lalo pa siguro sa dulan. Sobrang tagilid. Nalalambot yung tuhod ko dun ah. Grabe kawis ko. Salamat po pala sa nanlibre. Parang ano, pakiramdam ko sa sikmura ko parang ano eh. Pero hindi ka naman masusuka, yung para bang natatakot ako. Yung natatakot lang ako. Nalalambot yung tuhod ko dun. Ako rin. Natatagal na ako dun sa upuan. First time ko po sumakay sa ganyan din. Ako din. Ako din, sobra. Pero dito sa octopus parang mas masakit sa sikmura kasi yan palog-alog. Ako sumakay eh. Dito sa octopus mas makakahilo yata. Nakasakay na ako dati dito pero hindi ano. Parang feeling ko mahuhulog ako. Grabe ang games. Maraming laro dito kaso pera lang talaga. Kailan nasubdan ko na, enjoy lang kayo. Ayan, salamat po. Hilo si April oh. Si Malin. Nakalambot na ito. Hello eh. Salamat po Mami Marites Dayaw at kay Ate Agnes, kay Mami P. Velasco, kay Mami P. Salazar, kay Mami Christine Miozons. Ayan. Salamat po, Miozons. Salamat po sa inyong panonood. At isang oras lang po itong live natin. Ano po? At kasama natin si April. Sayang pa yung binayaran natin doon. Delivery sa Tahilo pa rin ako. Siya, pinipinta. Tara dito muna tayo sa gilid. Nahilo ako. Saan ba tayo? Nahilo ako. Reyna channel mo. Opo, tatlo po YouTube channel ko. Yan, shout out po sa ano. Bayan naman, Lucky 7 tayo, Lucky 7.
ng aming sekretary. Ito na unang bola sa level tayo ng G. 53. Number 53. Hanapin katisan sa level ng G. Nahihilo ako. Ito na ang bola. Sa level tayo ng sa Isbers. Number 62 sa level ng O. Nahihilo ako sa ano. Nanghihina tuhod ko, parang wala akong lakas. Ito na ang bola. Kaya upo muna tayo dun sa tricycle. Hanapin katisan sa level ng I. Ito na kasi natabola ang kasong kulitada sa level tayo ng G. W5. Bali, ang YouTube channel ko po ay Joe Martel Official, Kawaray Nun, Kabigkes at Payatas Boy. Yung Kabigkes po ay 200 subscriber pa lang. Ito lang kasi natabola ang kasong kulitada sa level tayo ng ulit. Nahihilo ako. Upo muna ako dito. Pahinga muna kami. At nahihilo ako. Nanghihina ako, namamawis ako, namalagkit ako. Kayo, hindi ba kayo namamawis? Nanghihina ako. Mangatog-ngatog na lang to. Nangatog-ngatog nga ako. Dapat. Pero ang saya ka. Siyempre lang, October na. Sa atin nakihina na yung matay. Ay, ganon. Ay, parang may himatay ka. Oo, ganun na siya kanina. Kasi dito. Nakasandal na sa akin. Nagising na ng mababa na. Hindi pa naman ako na pero dito talaga ko ganun. Opo, malive po ako doon sa Kabigkis. Sa Kabigkis po na YouTube channel natin ay live po din po ako doon. Kasi ngayon, kahit 200 subscriber ay pwede na mag-live. Yung cellphone nakaganon lang sa sobrang ngatog ko, nahawakan ko patagilid na. Napatapos na yun. Nanginginig yung ano ko, yung palamnan. First time ko ma-enjoy din yung ganito ano po at sa Lunes po ay sa Sabado ng Linggo ng gabi biyahe po ako ano. Sa Isbers. Sa Isbers sa 6-7-6 at 7-4 yung kamputo. Ayan na, Lol. Black 13. Ayan ang lista bang wala. 35, 43. 35, 43, dalawa. 44, 53. 44, 53, apat. 67, 62. 67, 62, 74. at 74, kompakto ka. Ayan na, Lol. Ayan, wala na. Nasulong ng dalawa na. Ulitan tayo sa naman lang 7. Ganito na ako Hashtag. Parang bumaba yung bituka ko. Yung kinain ko. Tahimik kayo. Kanina ngingiti-ngiti ay mga tahimik. Na-solve yung ano ay kagustuhan ni Lens Vlog. Niya pala ba? Hina ako. Parang ayoko na umulit. Feeling ko kanina masusuka ako. Ayan, ulitan tayo sa naman lang 7 na. Ito na una bola sa tanda ng G. 52. Number 52 sa tanda ng G. Ito na una bola ang tanda sa tanda ng E. Itong channel po pala. Sa tanda ng E.
natin pagbisan. Mami P. Salazar. Ito Tawag nito. Ang number 21, malapit na sa ano nito ay malapit na rin ma-monetize ano po. Bali Madala ka sa nagbabalang kaso sa 2,000 mahigit na po ang ano nito. 1,000 plus na lang ang watch hour nito, ma-monetize na po ito. Ito na kasi nagbabalang kaso sa nagbabalang ko. Baliktaran. Number 69 sa letter na ako. Ito lang sa nagbabalang kaso sa nagbabalang ng B. PSA. Number 13 sa letter ng B. Ito nang hirap tumama dyan sa bingo na yan. Ito lang sa nagbabalang kaso sa nagbabalang ako. Sa stress. Number 63. Ang content po dito sa waray-waray ay puro waray, ano po. Puro sayawan po ito. Ito lang sa nagbabalang kaso sa nagbabalang eh. Right na yun, no? Number 31 na natin. Puro ang content po nito puro sayawan. Ito lang sa nagbabalang kaso sa nagbabalang Waray-waray songs po ang ano nito content. Para masusuka ako. Ito lang sa nagbabalang kaso sa nagbabalang bilet. 14. Para masusuka ako. Ito lang sa nagbabalang kaso sa nagbabalang 37. Number 37 sa nagbabalang 37 ay may mga kapok. Nagpahinga lang po kami at maya-maya uwi na rin kami. Baliwala lang. Oo, ma'am. Parang sanay sa ano ay, sanay sa lamugan. Baba bagay cellphone agad. Sanay si Radmel sumakay. Paano ba manalo doon? Ha? Hindi na lang. At sa stress kung pakita, ang sa likod. Block 61. Ay nakisla mga sa bola. Sigurado sa Santa Cruz, ani. At baliktaran kung pakita. Ayaw na katabi kayo. Nakakainis kasi sila Ay, kuya. nakakainis tayo sa narong sa ating talim. Pinatawanan niya ang halagang 120 sa baba. Meron lang po tayong 10 minuto para sa ano natin, no, pag-end ng live. Isang oras lang po itong live natin. Si kuya, ano binigay siya ako nakakadawin na yun. Ay, tapos na ba wala? Dos na sa dalawa. Dalawa sa 7. O, ito sa dugo daw. Baka lumusok doon sa kaya kay kuya. Baliktaran ng dalawa.
Number 37 sa naman. 37. Ito na sa mga kasunod ng tada sa lapunta na ulit. Welta. Number 40 sa lapunta na ulit. Maraming tagisan. Wala kasi baklang sinasabi ko. Ito na sa mga kasunod ng tada sa lapunta na ulit. Si Kuya yun eh. Number 51 na natin kami sa lapunta na ulit. Ano, sakay pa tayo? Kain na lang tayo mali. Saan? Doon no, may ano na piso lang. Ay, something. Tayo na lang, bili. Hindi ko na kaya. Ha? O, bili kayo. Pero ayaw maglakad na, nasusuka ako. Utusan mo na lang si Roniel. Ah, ayaw maglakad, nasusuka ako. Ah, nasaan si Roniel? Ay, si Roniel oh. Roniel. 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 Shh. Roniel. Samahan mo nga si samahan mo si ano. Bibili ng mani, dali. Black 25. Humihina kasi ako. Ay, takis ka ba sa wala? Sigaw mo na lang. Sa 8. 18. Ngayon 7. 18, 37, dalawa. Dahil meron ko na apat. Dahil tayo 56 sa ani. At sa tatong pakto ka. Ay, wala na. Ay, nasulit na ang alawang. 120. Ulit na tayo, no? Ulit na tayo sa bakong lang 7 pa rin. Tandaan ang balik niya. Wait, masasama ka na dali.
tayo ng G. Sabi ni Ate Agnes, parang ang sarap mamasyal dyan. Ako masarap po mamasyal dito, Ate Agnes, kasi maluwag na dito. Hindi na tulad sa Maynila na maraming bawal. Dito sa Kapalungga maluwag po. Saka wala dito mga aksidente na Hanapin tantusan sa letra ng G, 47. Number 47 sa G. si ano, matindi o di naman lang nakaramdam ng hilo. Matindi ka, kuya. Si Roniel. Sa letra tayo ng G. Mahirap din kasi sa letra ng G. 15. Hanapin tantusan sa letra B, 15. Number 15 sa B. Tunang karagdagang bola, karagdagang pintara sa letra tayo ng N. 40 euro. Hanapin tantusan sa letra ng N, 40 euro. Number 41 sa N. Jan Black. 98. Black 98. Nakatala masa. 415. 4-15 dalawa. 2025. 20-25 hapa. 47. 41. Ako may mga basketball din po dito, kaso hindi ko hilig yung basketball. Habos. Alaw na alas 2, alas 3. Masaya na alaw. 120. Basta ay ulit tayo, lakas na rin pa rin tayo pituan. Nakapla na akong bababaan dyan. Yung gusto mo nang ibaba ka pero hindi mo kayang sabihin. Bata sumasayaw, ang galing oh. Galing oh. Ate, TikTok mo yan. Galing oh. Napabayaan na, oh. Nagibig ni mama. Napabayaan. Oh, biho. Sa ito ka meron natin. Makilupat na na po ang inyong kaya sa isang Nanginginig tuhod ko, parang ayaw hindi na ako maglalakad ah. sekretary at sekretary. Kain mo na lang yan. Ito na ang unang bola. Nalagay tayo ng O. Ayan na, hanggang dito na lang po muna ang aking live ano po, at nahihilo ako. Maya maya po ay uwi na rin kami. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking live, at kaya po ako nag live dito ay para matapos ng WhatsApp nito, kasi sa totoo lang itong channel na ito ay matagal na po ito. Nakalimutan ko lang yung email, tapos bigla akong naalala nakarang araw, binuksan ko ulit. Ayun, nabuksan. Ayun, salamat sa Diyos at nabuksan. At pagtingin ko malapit na rin pala monetize. At maraming salamat po sa aking kapamilya group at aking mga mami. Salamat. At salamat sa inyong suporta at pagtulong sa akin. Maraming salamat. First time ko po ma-enjoy ang mga ganitong okasyon. Salamat po. Mabuhay po kayong lahat. At God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo na palagi. Bye bye po.